One way kasi yan boss eh, na? One way yan, luluban niya. Ako kasi parang siya sa buntok eh. Kaya yung one way, luban niya pa eh. Sabi-sabi kaya kayong harap ko, hali kayong makagulo ko. Ano ka lang? Malawat na pa yun eh, pasaksak. Makagulot ka, nakamag parang balding ka ng utak. Alam niyo kung ano yung CCTV nila. Ano tayo ginagawa ng plate number taleta? Alam na, nagagawang action king kay.